Hi guys! Dito naman po tayo. Ngayon, tayo ay mag-unboxing na naman. Unboxing. Box to. Unboxing. Tsaka, un-enveloping. Ewan po ano. And unplasticking kasi plastic. Saka ito, ano kayo mga naman ito? Unplasticking. Okay, umpisa natin sa box. Saan na yun? Okay, ito na. Unboxing natin. Unboxing. Unboxing box. Unboxing. Ito. Kaya naman itong box na to. Unboxing. Okay, ang laman ng box ay galing pala ito sa ating ano to? Hang bolts. Galing kay Mr. Hang, galing sa'yo. Hang bolts. Ito para sa bolts ng cover sa tank cover bolts and nuts. Ito isa, another unboxing. Lang. Unboxing tayo. Ayan. Dikit na dikit. Okay. Dikit ang plastic. Ganun talaga dito. Ayaw magpabukas. Okay. Magpabukas sa dito. Sa likod. Unboxing. Okay. Ang laman ay baso. Ang laman po ay ito. Ito ang laman. Ito po ay filter silencer. Filter silencer po 51mm para po sa pipe. Okay. Ito po siya. Filter silencer para po sa pipe. Kasi sobrang ingay nung pipe eh. Yan po yan. Okay. And the next one, unfoldering tayo. Okay, folder natin. Folder naman. Nabuksan natin. Ano ito? Okay. Buksan ang folder. Okay. Ang laman mo. Ano to? May ano dito sa loob. Speakers. Hindi. Ano to? Sa headlight. Reflector sa headlight. Ayan. Install po natin yan lahat. Reflector sa headlight. Unplasticking naman. Plastic. Ano kayong laman itong plastic na to? Saan natin plastic? Another filter silencer. Silencer po ng exhaust pipe. Silencer po siya para po sa reducer ng sobrang ingay. Okay, and isa pang unplasticking. Silencer, dalawa. Tisig natin kung maganda sa dalawa. Silencer, meron po tayo. 51mm po yung laki ng butas niya. Para po, papasok po natin to sa loob para po sa ating motor. Lang. Ano itong isang plastic na ito? Unplastic. Okay, unboxing po yan. Hindi naman po box.
Ito po ay sticker. Sticker po para sa rim. Rim sticker. Okay po, ayan po lahat at ating unbox rin. Unbox, unplastic, unfoldering. Okay. Silencer para sa pipe. Dalawa po siya. Titignan po natin kung ano ang mas maganda. Kung itong isang na to. Pero isa may laman eh. Parang hindi ko na po yan. Para po siyang hive. V-hive. Itong isa parang butas-butas lang. Lalagay po natin yan. At ating bolts para sa tank. Gas tank. Gold po siya, gold. Okay po. Tignan po natin lahat. Hello guys, ito update natin sa another silent okay, check natin kung sound different kick.